buhat na karon portable aircon. Ato pangagan. So ko isa. Guys, tingnan to. Mangagan. Para tayo sulod ni sa ilalim ng anak ni. Aron na tayo ibo. Let's sa ni pangagan. Ito natin yung kutsilyo. So, may bagang siya. So, ato na yun. Pangagan. Yes. Ito na. Suray. Jadi set. Saya ano na? Mana itong bangag? Pasok doon. Ano siya? Ano ito ma? Masang bugnaw kung gawas dali. Siya. So, matangan sa taog sa kulera. Gamit siya pang kutsilyo nito. Pang support. Okay, wala aircon. Buat po ang aircon na lang. Hindi ka tumos, katias na.
bazooka. Wala na itong buhaton. Tag, silingpan. Wala lang. Kanya itong buhaton. Paano ito? Patama siya. So, mabangan tayo. Mabangan tayo. Bitin ito. Ayan, marking. Tari guys. So goods na yun. Goods na goods. Punit. Nanay ice. Nanay ice. Ito na nga iba. Sada. Darga. Oh, ano? Ano? Ay, kita sa masih. Oops. Portable aircon kung kayo. So, may ice ilalog. So, may mga gari pilas kan sa hangin, no. Pole. Right, pole ka. Okay. Good kayo. Nakabong na magawa sa kanya. Sorry. Lights. It's my life. Lazy. It's my life.